langit, dapat ano. Ha? Hanggang ay na, hindi. Kaya nabulong may huli. Masakit ka na. Doon ilang yun. Dalawang yun. Kaya informe. Hindi malinit. Hindi masakit sa jawal. Diba? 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 Ayun, ayun. Ganyan mo lang ako. Haba kasi. Eh? Makaba na kami. Madama. Dami sila yung payat sa makara. Napakalambot lang kasi hindi pwedeng mabigat yung masaya dito. Kaya tapos ka dito kasi may siya. Magluto sa buya, sensitive. Sensitive rin. Kaboy. Ito na. Ilang pagkaw ito, no? Ilang pagkaw, no? Talaga na iwan to. Kailangan mo na makalakad ko lang maigit. Nakalakad ko na maayos ako. Pag-ibig kami na. Nakalakad na maayos. Ito itong lakad. Kahit mga sa umago, wala ako dyan. Mga limang balik na lang. Kung magatol. Ayos na ito. Pagka puro higa, puro ubok, patay tayo dyan to. Ha? Tatagal yan. Kaya, basta mabilis kang gumaling. Ilalakad ka rin. Huwag ko lang siya sipag. Hindi ko na, dinakalakad eh. Diba? Kupo lang, tayo lang. Ito, nakakalakad ka na. Tapos talagang maganda na ano nang sa daanan eh. Halo iya kan ito, dami namin nahiling eh. Itang nagawang paralyze sa tatagit kayo daanan. Wala kang iniwas ito ngayon eh. Ay, mga masarap. Walang susukaran si Kim. Hindi, welcome po na kang sanadwa. Hindi ko natin tayo. Over fatigue, stroke. 24 years lang na ito.